Papa, kumusta? Kumusta ka raw? Uy, kumusta ka raw? Ha? Okay naman. Yung mga gamit, yung mga damit mo, hindi naman inanod. Lahat naman nakuha mo. May ano ka pa? May pinagabit ka pa? Ha? Wala na? Oh. Kumusta ka sabi ni ano? Si Miss NYC. Shoutout mo sa ano? Miss NYC. Lakasan mo ko. Nag-shoutout kayo. Kay Miss NYC. Sabi. At ayun. Tayo po, Ma'am Miss NYC. At dito ko sa bato na. Yun, pasensya na po at di ko kagad napuntan kahapon kasi yun, may ginawa rin sa bahay. Tulong pala si Tilo ni dito sa pag ayos dito sa bahay nila Will. At ito po, abot ko na po sa kanya yung pinapabigay mo kay Tilo. Budget 3K. Bibigay ko na po sa kanya. Tilo, may pinapabigay sa'yo na pira si Miss NYC. Ito, bilangin mo. Ilan yan? Ano? 3,000. Bilangin mo muna. Lakasan mo. Tatong libo. O ano sabi? Ayan po, pupunta na akong bato. At sarado yung tindahan. Ay barangay assembly pala dito. Maraming tao. Ayan, 3:45. Umulan. Di kaagad ako nakaalis sa bahay. Kasi gawa ng ulan. Ang daming nagtatanong sa akin ba't di raw nagbubukas nung tindahan kasi daming tao kasi barangay assembly. Daming mamimili sana. Kasi yun, punta muna ako dun sa bato. Kasi may gagawin tayong vlog. Abang-abang na lang kung ano yung vlog na ating gagawin ngayon. Pagka galing namin dun sa ano, sa gawa dun sa bahay ng dalawang matanda, mag-asawa. Uwi ako sa bahay, nag-edit, pang-edit ligo. Dan biyahe ulit papuntang bato para mag-vlog tayo. Nandito na ako sa Santo Domingo. Paus na ako traffic. Ay, grabe paus na yung boses ko. Santo Domingo. Tayo ano, La Opinion, Yorka. Ayun po, dito na ako sa ano, shortcut. Hanggang dito po yung tubig nung nakaraang ano, yung mga nakaraang araw. May humupa na. Andito na ako sa highway puntang Bato. Ito papuntang Nabua. Diversion. Tumbo talaga. Papasok na ako ng Bato, sentro.
po, dito na ako sa Sentrong Bato, LCC. Unti-unti nang or may recover yung bato. Kila Chinchin papunta. Yun, kila Chinchin medyo ayos-ayos na. Yan po, dito na ako sa Canalagwin. Walang tao. Saan ka sila? Tingnan natin dito sa dinadaanan na papunta dun sa bahay project. Ginagawang bahay. Ayan pa. Ano pa na po yung tubig. Kunti na lang pala yung tubig. Yung bahay nila. Tindahan. Saan kaya sila? Ayan. Walang tao talaga. Oh, ano? Ay, Tilo. Dito pala sila. Ano ginagawa mo? Ha? Naglilinis. Yan pala sila sa likod. Trabaho. Kuya. Amo ay. Ano? Ha? Manila. Red Cross. Philippine Red Cross. Ano po? Red Cross. Red Cross. Ha? Ano? Sinundo ka? Ba't ka pumasok? Ba't ka pumasok? Tinuli mo yan. Dito muna sa kanila. Bukas doon ka. Hupa na pala yung tubig, no? Hupa na sa tubig. Tungan na suot. Tungan. Marali pa rin. Nandito si Tilo. Tara, Tilo. Tingnan natin dito sa loob nila ulit. Tagal na tayo hindi nakapunta ulit dito. Busy. Katulong pala si Tilo dito na nag-aayos. Baba tayo. Oh. Hagdan. Buti walang ahas. Oh. Wala pang nakukuha ang ahas. Grabe yung bahay nila. Ha? Ako na ko. Narakop. Ayan oh. Hirap tanggalin nito. Walang mapaglagyan eh. Yung mga gamit nila. Oo. Ayun yung bahay na ginagawa. Lumutang na. May tubig pa. Hindi pa makalublob. Si Tilo. Mga pato.
Yung bahay nyo, Tilo. Rugba. Hindi ba yung bahay nila? Ubus. Walang natira. Sorry, pasarag ko sa diyo. Sira, ang buwan na. Ano ba? Lalabada si ang pinag. Oo. Hindi pa kailangan pang lumublob dyan eh. Ha? Wala? Kulay ka rin yung ano. Kulay ka rin yung tubig na. Makati yan. Gusto ko sana lumapit doon. Doon sa bahay. Tara. Lagyan to. Lagyan to. Oo. Yan ang bubong. Yan, Tilo. Kumusta, Tilo? Ginagala ko. Kumusta? Katulpito. Okay naman? Masutin diyan ko. Naglilinis si Tilo dito sa baba. Dandan ka lang dyan. May ahas. Grabe yung biyaw. Ayun naman ako. Yung talaga ako. Dala naman nagsusok siya yun. Yan, tulungan mo sila dito. At tiga yun. Grabe yung lilinisin. Ano kasi dito, walang mapaglagyan. Grower na. Walang mapaglagyan ng mga gamit na nakukuha nila kasi puro ano pa, matagal yung gawa. Ano ba kalan na? Turugan? Assistant sa pag nagtuko sa burak. Double dip nila. Kaya di madiskarte ng gusto. Yung mga damit nilang nabasa. Amo ay si Tilo. Lupit talaga yung Tilo. Saan ka natutulog, Tilo? Saan ka natutulog? Eskwelahan. Doon pala siya natutulog sa eskwelahan. Sa evacuation. Amuay. Electric pan, pwede pa ata yan. Iaw no, baka pwede pa. Bila din lang, pwede yan. Baka maayos pa yan. Sayang. Kaya ano mo dyan? Pwede pa yan, pag ibinilad yan.
Kanina pa kayo dito? Hmm? Dadalhin. Simbolin. Nagawin kama. Kama. Kamusta yung birthday? Yung birthday, kamusta? Yan, tuloy-tuloy yung tuloy-tuloy yung paglinis nila. At ayan po, nandito na po ako sa kay Tilo. Dito pala sila sa likod. Tilo, may nagpapakamusta sa'yo, Tilo? Ha? Kaninong bike yan? Dandahan lang, Tilo. Yan dadalhin. May wire eh. Ulit. Matulungan natin si Tilo. Tatasan ko. Dandahan lang, baka may pako. Tilo. Oh. Bumalik.
Diyan pala sila auntie niya, naglalaba. Naglalabandera. Papasweldo. Ang kabila. Pilo sa taas na. Parang uulan na naman. Madilim na dito banda. Oo. May trabaho. Ay, gagawa ka ng ano? Papag mo? Ha? Ano daw hinihingi ni Tilo? Uwi mo na. Ba't uwi ka? Ha? Dadalhin mo na? Yung bilhin mo padjak, yung ano lang, yung padjak lang, hindi yung e-bike. Kasi hindi yan kaya. Ano, mamaya na. May ano sa'yo, nagpapakamusta. Kumusta ka raw? Oo. Uy, kumusta ka raw? Okay naman. Ha? Okay naman. Yung mga gamit mo, mga damit mo. Hindi naman inanod. Lahat naman nakuha mo. May ano ka pa? May pang budget ka pa? Ha? Wala na? Oh. Kumusta ka sabi ni ano? Si Miss NYC. Shoutout mo sa ano? Miss NYC. Hello, shout. Lakasan mo, kotsa. Hello, shout out sa'yo. Kay Miss NYC. Miss in Messi. Sabi niya. At ayun. Tan po, Ma'am Miss NYC. At dito ko sa Bato na. Yun, pasensya na po at di ko kaagad napuntahan kahapon kasi yun nga, may ginawa rin ako sa bahay. Katulong pala si Tilo ni ano, Papa ni Gwyn dito sa pag ayos dito sa bahay nila Gwyn. At ito po, abot ko na po sa kanya yung pinapabigay mo kay Tilo na budget 3K. Ito, bibigay ko na po sa kanya. Tilo, may pinapabigay sa'yo na pera si Miss NYC. Ito, bilangin mo. Ilan yan? 3,000. Ano? 3,000. 3,000. Bilangin mo muna. Lakasan mo. Isa. Dalawa. Tatlo. 3,000. O ano sabihin mo sa kanya? Maraming salamat. And miss. Miss na. Ate na lang, ate na. Ate NYC. Maraming salamat sa pagbigay sa akin ng budget na may pangkain Pangkain. ng kasama ko dito sa eskwelahan. Oo. Huwag ka magsawa sa mayroon palagi sa video ng vlogging ang English kaya Ayos yung salita mo. kinakabahan ako. Kinakabahan ka, bakit? Ilaw. Oo. Kinakabahan. Pero may ano siya, may bilin siya sa'yo. Ano, hindi raw yan pambili ng sigarilyo. Kasi nakikita kanya namin sa vlog na naninigarilyo kayo. Ang pera na raw yan ay i-budget mo sa pagkain mo. O kaya kung may gamit ka na gustong ano. Basta hindi yan pansigarilyo. Yan sabi niya sa Bibili akin. na ako ng bigas na. Tapos, Didiretso ng palengke. kailan ka bibili? Mamaya. Ngayon. Yeah. Masama tayo. Magmotor tayo. Mamaya pagkatapos niya pag ano na. Ulitin mo yung pasalamat mo. Yan po, masaya si Tilo. Ate na lang. Di mo yung Miss eh. Miss NYC. Miss in YC. Maraming salamat. Salamat na
Yan po, nabigay ko na po. At masaya si Tilo. Ay dahil masipag ka raw kasi. Baka mawala pa yung ano, pera. Ilagay sa Baka mababaw yung bulsa mo, malaglag lang yan. Sayang yan, di yan 100 lang. Ay malaking tulong na yan. Ha? pang tati. Tatali siya. Yan po, naibigay ko na. At masaya si Tilo na napaabutan natin ng pera galing kay Miss NYC. Yan po ma'am. Yun, pasensya na po at ngayon ko lang na ibigay po ulit. At kanina kasi nagtrabaho pa kami dun sa sa Malawag. Sunday ngayon, nag-half-day lang kami. Kaya pag uwi ko galing sa trabaho, yun, pinuntan ko na kagad si Tilo. At parang uulan. At yun, sabi niya, ano raw, bibili niya raw ng bigas. Kasi wala na pala silang bigas dun sa tinitiran nila dun sa may school, sa pinagbakwitan nila. At sakto po yung pagpunta natin. At bibili raw siya ng bigas dun sa palengke. Siguro pag di umulan, kasi parang aabutin ako ng ulan pauwi. Kung umuki yung panahon, yun, sasamahan ko si Tilo na bibili ng bigas dun sa palengke para din na siya mamasahe. Angkas ko na lang sa motor. Ayan. Anong gagawin mo pa yan? Anong gagawin mo yan? Papag. May papag na ba? Dadagdagan mo pa?